gayam galayaman hanakan nandat dato tain kanigan ganason di kultura ang dilubong ugayam kinatikar kan respeto dayaw kan kinapudno yamanan mi da kayun apabu kayo gayang galhayaman ot yan nagdating po man isot ako nagito'y nga rarapap mi Sapay kuma may bingayo kadagiti daduma nga tattao ay ugayin ay hinsina aliduma na rin ito. Talit pang gulang tabo na ito. Sali na kang bangus.
Deng, tawagan mo si Lolo tsaka si Lola, kain na tayo. Saka matwa. Let's eat! Ano tak magunay pinto.